Pila na kakatuig nga uga, ma'am? Mag 2 years na sobra. Wala ko ganong pital sa akin. Dila o tudlo? Tudlo po. Kagina. Kanina. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Jonathan, yung Corelia, dama, single. Single. Anong single man ka? Wala, kaya na ito masalain, char. Kisa'y nagabinuang? Katong nahibilin sa Pilipinas o nadiri sa Ay, nabili sa Pilipinas. Nga naman? Ambot niya, trip siguro niya. Ingon nila mas dagan daw nagabinuang diri sa abroad. Siguro, pero dili po siguro. Basta kuan, pero sa ako ang side, siya man. So, muna to. So, okay ka nang long distance relationship? Dili, kay mas kuan, manggol siya, mas kung sa relationship, manggol. Kung sa ako alang ha, side, ang long distance, dili, gid siya, kay ano, mas kuan, manggol, labi na sa kuha, hago kaayo. So, mas maayo man gitong pag-uli nimo, na mag-comfort, kay kung lagi manggol, mas lahi manggol ang feelings lang na ang partner sa imuha, kaysa sa layo. Maayo man to, nga sa matubang, kay makabalo ka sa maliho, kay kung sa LDR manggol, bingon na manggol, og mga daghang mga atik-atik. So di ka pabor ana nga ang OFW mo yung nagabinuang? Dili pod kay ang sa mga OFW dili trabaho pod baya. So dili pod nako pod kay na magid pod uban pod madungog nato nga OFW nga gabinuang. Pila na kakatuig nga uga, ma'am? Kuan mag 2 years na sobra. 2 years sobra na. 2 years na sobra, so wala pag ka na bisbisan, sukat-sukat? Wala og ganong pital sa akin. Okay, ako pangutanan lang kasi ma. Usay pinakalamit, tudlo o dila? Dila o siya mili. Ano sa kalasa katilog dila? Last time mga 2021. Alam mo, good heaven. Siguro kay mo pa may na-try. Okay. Asa may ganahan mo, lalaki or kanang bina? Lalaki o dili ko babae. Kinagtumboy? Dili lang ko, di na ko bet. Jocelyn po. Taga-asa? Cadiz. 21 po. May boyfriend ba kayo? Saan boyfriend mo ngayon? Negros. Gano'n sa mo magbuwag? Ha? Gano'n sa mo magbulag? Nahuli mo na ba siya? Dila o tudlo? Tudlo po. Kano sa alakala sa gamit og tudlo? Kagina. Kanina. Na-try na ba nimo gisabay nimo ang dila og tudlo? Wala. Wala. Pakiusap mensahe mo sa imong uyab nga nagtanaw karon. Take care always po. I love you. Shout out ng galit kay John Ray. Tora. Ay, sa babaw. Kadto. Hi, shoutout ko sa tato de sa San Jose niyo Corelia. Hi. Binori ang answer, binori pa kung tumbag. Shoutout sana ko diyan kay Nick Jed Celedonio Largo. Isa pa. Yun lang, tsaka mga hipag ko, kapatid ko. Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang? Ito ang 1xBet, ang #1 legit betting site sa Pilipinas. Mag-register lamang at gamitin ang ating promo code na CAPLODI. At dito, pwede ka na makakuha ng up to 6,000 pesos bonus sa una mong deposit. Dito, pwede ka nang tumaya sa paborito mong sports na NBA at PBA. At sa 1xBet, marami ka pang games na pagpipilian. Andito ang Great Panda at Kindy Burst. Marami pang iba. Napakadali lamang mag-cash in at mag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya mag 1xBet na.